Saan ka man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman. Pinagmulan at babalikan, konting tiis na lang, at hanggang sa araw na yan ay asal. Kami nandito lang, sabay na pakinggan ang mga kwento nyo. Sigaw natin sa mundo, bagong bayani namin kayo. Sipag at tapang nyo, hinialay sa mundo, sinasaludo namin kayo. Ako si Rose Eclarinal. Ako si Gene Alcantara. Ako si Crystal Diaz. Ako si Kiara Gregorio. Sa One, You Connect. Isigaw sa mundo. Saan ka man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman. Pinagmulan at babalikan, konting tiis na lang, at hanggang sa araw na yan ay asal. Kami nandito lang, sabay na pakinggan ang mga kwento nyo. Sigaw natin sa mundo, bagong bayani namin kayo. Sipag at tapang nyo, hinialay sa mundo, sinasaludo namin kayo. Ako si Rose Eclarinal. Ako si Gene Alcantara. Ako si Crystal Diaz. Ako si Kiara Gregorio. Sa One, You Connect. Isigaw sa mundo. Magandang hapon ni UK, magandang hapon ni Europa, magandang gabi Pilipinas, at kung saan man po kayo ngayon, magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang Kontra Corona and Lockdown. Ngayong hapon sisilipin po natin ang hagupit ng pandemya sa Pilipinas. Ako po si Rose Eclarinal. At ako si Gene Alcantara. And I'm Crystal Diaz. Crystal and Gene, we are here to discuss a very urgent and worrying situation, the pandemic in the Philippines. With over 40,000 deaths and with daily confirmed cases of at least 2,000 a day. Some of us, we have been receiving news and information na kamag-anak natin, kaibigan, ay nagkaroon ng COVID-19. Gene? Yes, Rose, while it is a fact that OFWs in the UK are well cared for by the country's National Health Service, we also worry for our loved ones back home who bear the brunt of slow vaccinations, expensive treatment, depleting stocks of medicine, and almost military-style lockdowns. The pandemic and poor response resulted in loss of jobs, income, and businesses. Before COVID-19, the Philippines was one of the most dynamic economies in East Asia. Is the country losing its grip? According to the media, the Philippine economy declined to its lowest level since World War II. How is the country going to get out of this worrying situation? Kaya ngayong hapon po, makakasama natin a very special guest, Senate Blue Ribbon Committee Chairman and also Chairman and CEO of Philippine Red Cross. He is seeking re-election as Senator for the 2022 election, Senator Dick Gordon. Makakasama rin po natin si John David. Siya po ay medical practitioner in the UK, representing Cure COVID UK or Citizens Urgent Response to End COVID-19. And Gene, sino pa yung isa nating guest? Andito rin Rose Romeo Mendoza, isang carer sa UK ng halos 15 taon. Kasi hihingi sana siya ng guidance at tulong
para ma-release yung kanyang kamag-anak sa Pilipinas mula sa pagkaka-aresto or hospital arrest. Kasi yung pamangkin niya ay hindi makabayad ng mga 650,000 pesos na hospital bill. Dahil na COVID siya at nagkaroon pa ng cesarean operation, pero ayos siyang palabasin hanggat hindi nagbabayad. Patuloy na tumataas yung bill. Crystal, it's a difficult time now kasi alam mo naman, we have heard already the stories in the UK during the lockdown. We told the stories of our kababayan during our filming of Contra Corona, and now we are hearing it far afield. Pero malapit sa puso natin dahil mga kaibigan, kamag-anak natin ang tinatamaan ngayon o hinahagupit ng pandemyang COVID-19. What is your family story in the Philippines? It's a very good question, Rose, and it is actually a very worrying time, as I said earlier. In fact, for my family in the Philippines, my relatives, my mother's side, my mom has been receiving a lot of messages asking for help kasi yung mga kamag-anak doon, wala silang trabaho. They can't work, they can't do anything. They lost their livelihood because, they're not, because of the COVID restrictions. So it is very sad. There's only so much you can do to help them dito sa UK. But obviously, it's not long-term, the help you give them. So it's just really a matter of time when everything will get back to normal, when they can go back to work again. Okay. Thank you, Crystal. At this point, makakasama po natin ang ating dalawang guest, John David at si Mr. Romeo Mendoza. Magandang hapon po sa inyong dalawa. Good afternoon po, Ma'am Rose. Magandang hapon po sa UK at magandang gabi po sa Pilipinas. Okay, Gene, go ahead. Yung unang tanong natin kay John. Okay, John or Ton, salamat sa pagpapaunlak mo sa amin. Balita ko, tinututukan nyo sa QUK talaga ang pandemic response ng mga stakeholders sa Pilipinas at kung paano nila ito mapapagaling, mapapaganda. So, pakikwento man, paano ba nabuo ang Cure UK? Ang Cure UK po ay matagal na naming naisip ng mga kaibigan ko at mga kasamahan dito sa UK, particularly mga nasa London. At nung binubuo po namin konseptong to, na-realize din namin na meron din pong ganito sa Pilipinas. Meron pong Cure Philippines na binuo ni na dating DSW Secretary Judy Tagiwalo. At dahil doon, kinontak namin sila, nakipag-ugnayan, nag-conceptualize, at binuo namin ang Cure at nilaunch namin noong September 19. At sila rin po ay nandun virtually para magsalita. Ito po ay na-inspire bunga sa mga life story ng aming mga kakilala, mga kaibigan, na kasalukuyang nahihirapan sa pandemic, may mga namatay na, may mga kasalukuyang bat-bat sa utang at nawalan ng hanap buhay. Yun po ang aming main goal dito. Ang goal po namin ay i-advance ang isang mas makabuluhan at mas komprehensibong pandemic response lalo na sa Pilipinas. Lalo na po tayong nasa UK, tayo ay masaya at maligaya sa response ng ating gobyerno. Okay, John, so question lang. So yung mga Pinoy na nanonood sa atin ngayon, kung gusto nila mag-involve dito sa ginagawa ng Cure UK, so paano kanila kukontakin? Actually, it's still on the initial planning stage. Although na-launch na namin, we are still setting up our website, which is almost finished. Nandun yung kanilang membership form, doon pwede sila mag-register, nandun ang mga news feed namin, nandun yung mga donation buttons namin, meron din po rin kaming sa Facebook, at sa kasalukuyan po, yung mga binuo namin sa launching, we divide them into groups and we call them Cure Cells. Ang mga Cure Cells na to ay physically nag-organize ng iba't ibang grupo
pinapalaki yung mga grupo na yan at dinidivide sa mas maraming grupo. Salamat sa iyo, John, for sharing that, no? At this point, makakasama po natin si Mr. Romeo Mendoza para magbahagi naman po siya ng kwento ng kanyang pamilya. Very briefly, Mr. Mendoza, ano po yung problema na kinakaharap ng pamilya ninyo ngayon? Magandang hapon po, Ma'am Rose, at sa inyo po dyan, lalong-lalo na po sa Pilipinas. Magandang gabi po. Okay. So tell us your story po. Nabanggit ni Gene kanina na meron kayong pamangkin, may kamag-anak kayo na naka-hospital arrest as we speak. Opo, nakarating po sa aking kaalaman ng aking mga kapatid doon sa Pilipinas na yung pong pamangkin namin, nagka-COVID patient po kasi siya. At the same time, buntis po siya na manganganak po siya at maoperahan na. So yung pong talagang tumitingin sa kanya, hindi na po niya inoperahan dahil COVID na po siya. Nirefer na po siya sa public hospital. Ang problema po, alos puno na yung hospital, hindi na po sila tumatanggap. Ngayon po, nirefer po siya sa isang private hospital doon sa Pampanga. At doon na rin po, wala nang choice dahil delikado na po ang buhay ng mag-ina. Na-admit na po siya sa private at naoperahan po ng cesarean. Ang problema po namin kasi sa ngayon, ang sabi nila sa akin, napalaki po ng bill at umabot na pong almost 650,000. So anong lumabas po yung bill na yon? Nag-publish po sila sa mga kamag-anak, nagtawag para makahingi po ng tulong at nakahanap po naman ng tulong ng mahigit 100,000. Yung po ang naibayad at nailabas naman po yung bata kasi normal naman po sila ngayon. So ngayon po, mayroon pa pong naiwan na mga mahigit 500,000. Ang gusto po nila, bayaran yung 75% at saka po i-release yung pamangking ko. Siyempre po, sa hirap ng buhay natin sa Pilipinas, lalong-lalo po yung pamilya namin, talagang walang-wala po. So naisip nilang itugon ng problema nila sa akin, naihingi ng tulong, hindi ko rin po naman sila masusuportahan sa kanilang pangangailangan. Isa rin po akong isang caregiver dito sa UK, tama lang din pong makaraos yung pamilya ko dito. Kaya narapat ko pong humingi ng tulong sa mga ibang government po sa atin, pero hindi po nila natugunan masyado. And naisipan ko pong ilapit kay Ma'am Rose itong problema at mabuti naman po at sinuportahan niya ako para makarating po tayo dito sa pagkakataon na mabigyan niyo po kami ng tulong. Okay, I'm So sorry hanggang ngayon to hear po, that. naka-hospital arrest po siya sa isang private hospital po yung pamangkin namin. Okay, I'm sorry to hear that po, Mr. Mendoza, no? Talagang mahirap yung sitwasyon natin dito dahil malayo tayo sa mga pamilya natin sa Pilipinas. At the same time, ang pera po ay alam naman natin marami tayong gustong gawing tulong pero hindi natin matutulungan ang lahat. Ano po? Opo. Opo. Okay, so Mang Romeo, parang nakakagulat naman yung kinuwento nyo, no? Kasi nagkasakit na nga yung tao, walang pambayad, tapos i-hospital arrest pa nila, di lalong pataas ng pataas yung babayaran ng pamangkin ninyo kung sakali. Paano kung hindi mabayad, di ba? Yun na nga po ang problema. Hanggang ngayon po, naka-hospital arrest po dahil po hanggang ngayon, naglilikom po ng pera, lumalapit na ho sa mga ibang pamahalaan doon sa atin, lumapit na ho sila sa government ng Pampanga, sa DSWD, at saka po sa Philippine Charity. Ang proseso naman ng Philippine Charity ay isang buwan po yun. Kailangan pong i-present mo naman yung resibo na nagbayad ka at saka mo ipo-forward sa kanila. Okay. So, Gene, if you will hear the story, talagang parang komplikado, ano? Maganda siguro ay dahil makakasama po natin si Senator Gordon bilang head po ng Philippine Red Cross, ay maidulog po natin ang inyong problema sa kanya. So makakasama po natin siya in just a while. So at this point, we will close the segment. Magbabalik po ang One You Connect.
Rose Eclarinal. This segment is brought to you by World Remit, a better way to send money. Sa World Remit, naiintindihan namin ang iyong paglalakbay. Na minsan, kailangan lumayo upang makamit ang tagumpay. With ways to save more, when you send more, World Remit is here for you, so you can be there for them. Nagbabalik po ang One You Connect at ngayong hapon po napaka-espesyal ng ating panauhin. Makakasama po natin si Senator Richard Gordon mula po sa Manila. Sir, magandang araw po sa inyo, magandang hapon po sa inyo. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo sa amin ngayong hapon. Marami po kami mga tanong bilang OFW, bilang migrants in Europe. Nakikita po namin yung kalagayan ng mga kababayan natin dyan sa Pilipinas at hinahagupit po ng pandemya ang Pilipinas ngayon. So, bati muna po tayo sa mga nanunood ngayon, sir. Good evening to all our listeners in London, our watchers in England and in Europe. I'm very honored to be invited here. You sound like a very, very intelligent lot. And I'm proud to know that there are some solicitors there, people who also counsel on immigration like Gene, and certainly people who are doctors who are practicing there. Magaling naman talaga tayo mga Pilipino, and we just have to assert ourselves and continue to grow and be a factor in developing other countries so that they can continue to help develop our countries as well through the contributions of the OFWs para lumakas lalo ang ating bansa. You're a big factor, one of the biggest factors, in fact, in sustaining our ability to be able to continue as a government. So congratulations to all of you, and we appreciate all your efforts. Certainly from here, we have always been very supportive of all the OFWs. I personally have brought troubled OFWs home from Kazakhstan to the Middle East, to Lebanon, to Gaza, and even in the Cote d'Ivoire, people who are being trafficked. And it's a very difficult task and very heartrending. Senator Gordon, kayo po ay veterano na sa pagresponde sa mga krisis sa Pilipinas at nasubaybayan po natin yan mula mayor pa po kayo ng Olongapo. How challenging is it to be leading Philippine Red Cross ngayong panahon po ng pandemya? Well, I've always had several advocacies. Even when I was a student, I was always active in extracurricular activities. I was at the student council. I worked in Welfareville. I worked in I serve mass regularly. It's something that I have learned from my parents who were also in the Red Cross, and it's something of we're volunteers. We don't get paid. I don't get paid at all. I don't use any facilities of the Red Cross in terms of my personal uses. It's what is important here is that if you can help. It's going to be. It gives me a lot of while I help, it actually gives me a lot of spiritual surcease from working na napakahirap sa gobyerno kung magkamisa napakasikip ng bürokrasya at kuminsan masyado ka nakakita ng maraming compromises instead of hard decisions that have to be made. And so sa Red Cross, mas mabilis ako nakakatulong, and I've been there all my life practically from the earthquake in I started going out of Red Cross, out of Olongapo. I went to the earthquake in the great earthquake of Luzon, in Baguio, and in Dagupan, and in Nueva Ecija. And then Pinatubo erupted the following year. And then we've been helping in Cebu during their floods. We've been helping, for example, in Haiyan, we built about 83,000 homes. There is an awful lot of support from the international community because the Red Cross has grown to be a very, very respected organization. We have tie-ups with the
British Red Cross, in fact, and a lot of other societies. So, hindi mahirap pero masarap na trabaho. Magandang trabaho because nakikita mo yung ginagawa mo, nakikita mo yung ginhawa ng tao pag nakakatulong ka. Hindi yung inaapak mo yung tao, hindi ka nag-aabot, inaangat mo yung tao. That is the most important thing. Teaching him that he has dignity, na hindi siya palaabot. I always say, pag ayoko mag-abot pag nag-aabot ka, yung kamay na nag-aabot mas mataas doon sa kamay na tumatanggap. And that teaches a culture of dependency. And if you know Dick Gordon, you know that I do not like dependency. I mean, we have to carry our own load. There are no entitlements, but at the same time, we help those who are vulnerable all the time. Crystal? Yes. Hello po, Senator Gordon. Hello there, Crystal. It's very nice to meet you po. I must say, I'm really inspired by your work, from being a solicitor or a lawyer in the Philippines to the advocacy that you're doing in terms of human rights and all the good things that you do or you did for the Alcababayans. My question to you, Senator Gordon, is that how would you describe the situation in the Philippines related to the pandemic in front of the international community? I would not like to criticize the government at this time, although there is plenty of things to be done, and that's why the Red Cross has stepped up on the plate. Do you realize, Crystal and Rose and Gene, na nung nagsimula ang pandemic, I read a book about 15, 20 years ago called The Great Influenza, which killed 50 to 100 million people in the pandemic in 1916, 17, and 18 during World War I. And because of that, I always wanted to make sure that we're prepared for any disaster. And we fashioned the Red Cross since I took over into an organization that just doesn't react. It plans. I have 4 P's: predict, plan, prepare, practice. That's also good for life. You predict what's going to happen to your family, you plan for it, you prepare what you need, and you practice it so that your family is always ready. And because of that, we had some practice in SARS. When we had SARS a few years back, I was Secretary of Tourism and at the same time Red Cross, and we reacted with Secretary Dairit, and we were able to quell it. There was a lot of panic in Singapore and Hong Kong and many other places, but it didn't spread here. So that I warn people na meron tayong SARS, matagal na tayo may sakit na SARS, yung severe awareness and responsibility shortage. Hindi yung technical term ng SARS, no? Severe awareness and responsibility shortage. Filipinos must always be aware of what the problem is, and they must really know how to react, and not just react, but be very, very continually reinventing themselves when fighting the pandemic in this particular case. So, nung mangyari yan, nakita ko na ang RITM talagang aping-api sa appropriations. That's why nagagalit ako, dapat ang DOH, yung perang ginagamit yan, mino-modernize yung ating health system. Kaya, kung hindi natin naayusin, kukulapse yan, mawawala ang doktor, magkakasakit yung mga nurses, yung mga pumapasok sa atin, pwede magdala ng sakit, yung mga umaabot dito, pwede manghawa na pumapasok sa atin. So we predicted that testing was going to be key. And so right away, when I saw RITM could only test 300 a day, sabi ko, dun tayo. So I checked right away, my contacts abroad, Singapore, Hong Kong, in China, and we found that we could test 1,000 per machine. And so right away, we took a risk. We bought 4 machines initially, so we had 4,000 tests a day capability. And but that's not easy, because you have to come up with a laboratory that would have all the other accoutrements, such as negative pressure, and that you have to have training of the medical technicians. You have to have doctors, and you have to pass through the requirements of the Department of Health. And so when we did that, we were testing very fast already. We wanted to test Manila only because we were here. And then all of a sudden, the government came to us and said, "You are the solution to the crisis. You have all these machines." And I said there were 4 more machines coming. We were going to open another lab within the same building compound in Mandaluyong. And then when they came over, sabi, kailangan namin tulong ninyo. So
So we made an agreement. They coaxed me to sign an agreement with PhilHealth because we cannot do it alone. We have to get back our capital in terms of being able to sustain the continuous effort at testing. And when that happened, later on, we added another 14 machines in the old headquarters in the port area. So now we had about 23 to 24 machines. And when that happened, OWA started sending in people right away. We were testing OFWs, people coming in. To date, we have tested almost 1 million people from OFWs alone. And at the same time, we're testing other folks. Later on, we would introduce the saliva testing para hindi na sinusundot yung ilong or yung when you just spit through the saliva, paraphernalia. And in fact, lately, we have now tied up with some motorcycle groups called Angkas, and they would bring this to the homes, and you can spit on it, and then the saliva is placed in a tube like this, and you put a barcode, and you fill up a tray like this, about 96 of them, and it is brought to the laboratory, and within 24 to 48 hours, the test will be finished, and it's RT-PCR as well. And having done that, it was cheaper, and since we've already tested 4.7 million Filipinos with our machines. We now have 14 laboratories in the entire country. Mindanao alone, I think we have about 4 or 5 in Cotabato is the latest, sa Muslimlandia. And we have them in Cagayan de Oro, in Zamboanga, and Surigao. All right? And then we have in Cebu, in Panay Island, and also in Bacolod. And then we have in Isabela, and we have them in Clark and Subic, dalawa yun. And then we have in Batangas, and soon we'll be opening up additional centers as well. This has been very good because kung walang testing, hindi natin malalaman kung anong sakit natin, kung gaano karami. And because of that, we could trace. Now, again, using the OFWs, nakuha ko yung saliva test na ito dahil nag-research kami, ginagamit to ng University of Illinois for their students, and they hardly have any COVID because they can just step in, spit, and they're tested iba once a week, iba twice a week. So testing, tracing, and treatment. Napapagamot ko sila. Now, Red Cross also has oxygen bottles that we got, and we're able to help people who have need of oxygen as well. But ang talagang start namin, nagbigay kami ng mga PPEs, even in the psychopathic in the National Mental Hospital. And we gave PPEs as well as masks to all the Red Cross volunteers that were involved. And we test all the doctors in government hospitals in Metro Manila. We test them once every 2 weeks. We also created a 1158 system na parang 911. You can call us and we can give you advice kung meron kang if you feel that you're getting COVID, and we can catch you by ambulance. We can collect you by ambulance. We have our nurses and our volunteers, and they're paid well. We always pay top dollar for the med techs, especially, and the nurses. And we are in the Senate, and that is your question a while ago, Rose, at saka Crystal. How are we able to? There is no conflict of interest. There you can see the hospital tent that we have, along with the nice modern beds, and they're there, and we're able to assist in terms of legislation. Yung mga healthcare workers, pag namatay ang doktor, may 1 million ako naglagay noon. That's very paltry amount when you consider that they do a lot. And also the nurses and the staff. Lately, nagawa ko ng law na nakalimutan na ang hospital is dangerous, hindi lang doon sa ward, because of the Delta variant. They're in the air. So pag pumasok sa hospital, toxic na yung atmosphere. So now we're adding them to the benefits of what they call amounts of money that will be given to them by way of special risk allowance. So maraming ginagawa ang Red Cross. Kompleto talaga it's a wide range. Oo. Sir, magtatanong po si Gene Alcantara, but I'll also call in na si John David, pati po si Mr. Romeo Mendoza para po makasama siya sa discussion natin. Okay, Gene, go ahead with your question.
Yes, Okay, Jane. sige. Senator, just to pick up on what you said earlier, no, na marami kayo na iuwi ng mga OFWs. Kasi with an estimated mga 600,000 daw OFWs na bumalik sa Pilipinas dahil sa pandemya, siyempre nangailangan sila. So ano po bang safety nets meron diyan para sa mga OFWs? Para Actually, matulungan the sila, US is pamilya, at sandali po. Then, so palagay niyo po ba kaya ba talaga ng Pilipinas? Kaya ba ng Red Cross? O kailangan pabalikin uli sila sa labas ng bansa? hindi naman pwedeng pabalikin dahil kung tapos sa yung contract, wala tayong magagawa doon until they get a contract, no? And the Red Cross is not the only one. The government is doing its best as well. In fairness to the government, they have programs na nagbibigay sila ng cash grant, education grants. They're conducting retraining. For example, the assist and repatriation as of October 2021, 721,345 have been repatriated. Ang Red Cross, ang contribution dyan, yung testing, and ang gobyerno, dinadala nila sa amin yan. And of course, yung medical assistance for them, I think the government has provided 100 million for 10,018 OFWs. Educational grant for displaced OFWs and their dependents, 19,325. I'm just calling this from the Department of Labor and Employment. And I know that this is happening. And then in one-stop service centers, they serve 545,000 OFWs, and they reviewed 679,000 contracts. They signed international labor agreements, and the protection upon return, beneficiaries provided with calamity assistance, and 14,245 beneficiaries for skills training, and 13,271 beneficiaries for livelihood grant. I'm not the government spokesman. I'm just citing from the research team that I have, anong ginawa ng gobyerno. And then Balikan na Buhay, Balik Pinas, Overseas Filipino Workers Enterprise Development. Marami mga programs na ganyan. And we can only pray and hope na people are using it para magamit talaga yung trabaho na. Ang Red Cross nabibigay rin ng psychosocial support. Siyempre, narindi ang mga tao, di ba? O ba, namatayan sila. I understand that there were about 23 or 25 OFWs that have died since the pandemic abroad and here. And we provide psychosocial support. Sometimes we bring them up in the hospital and we bring them to their families in an ambulance kung may sakit sila, dadali sa hospital para hindi na sila matataranta. And even outside, for example, yung mga tinatawag natin mga LSIs, doon, locally stranded individuals, naglagay kami ng mga tents para hindi sila natutulog sa kalye at nabibigay kami ng hot meals to them. So, obviously, kaya ba? Kakayanin, pero kapos pa rin. Tingin ko kapos pa rin. Sir, magandang pakinggan po yung na-share ninyo sa amin, especially yung mga pwede nating makuha sa gobyerno sa Pilipinas, ano? Kaya nandito po si John, pati si Mr. Romeo Mendoza para ibahagi po o magtanong po sa inyo because apparently sa ibang bahagi ng Pilipinas, sa mga ibang pamilya sa Pilipinas, hindi po nararamdaman yung tulong na ito. So go ahead, John, kung ano po yung question ninyo for the Senator. So Senator, you talk about testing and other things. What about vaccination? Dito sa UK, ang mga tulad ng mga ayuda at testing have been ongoing, but the government its central goal is to vaccinate all the citizens para hindi na tayo masyadong mag-rely dito sa mga nagkakaroon ng sa government resources or Red Cross resources that have got to help people na getting severe COVID, which the vaccine can what do you call this? Can manage with a vaccine. People won't get severe COVID. But what do you think is the government or other sectors score in terms of vaccination? Again, I don't want to be critical, but Sir, if I were running it, Sir, just a second.
Sir, bilang reporter po dito sa Europa at nangangalap tayo ng kwento ng mga kababayan po natin, magpa-follow up lang dito, doon ako sa sinabi ni John. Kasi the pulse that we get from our OFWs in Europe is that maganda yung testing, nandyan yan, pero ang gusto talaga po nilang marinig is ano ba yung plano ng gobyerno sa pagva-vaccinate para mas mapabilis po at mas maparami yung mabakunahan sa Pilipinas. Dahil nakikita po natin yan in Europe na, talagang yung kampanya at para mabakunahan ang mga citizens, talagang yun ang priority ng mga governments here. In fairness, kahit anong sama ng Pilipino, yung ibang gobyerno, government officials natin, kahit ang impression natin ay masasamang tao yung iba, which is a wrong impression actually. I think everybody wants to help. Ang problema natin, and here I'll be a little critical, no, na dapat kailangan natin yung sila Secretary Duque, yung mga doktor natin, dapat sila ang nangasiwa. Ang nangyari, hinati. So nagkaroon ng IATF, may mga doktor rin naman doon, pero ang problema unang-una, gusto natin mag-vaccinate. Pero nagkaroon ng mga bureaucratic rigmarole, nahuli doon sa pag-order ng vaccine, no? Kasi ayaw natin tumanggap na walang demanda pagka nagkaroon ng aberya doon sa vaccine. So tumagal yun. Yun ang isang excuse na sinasabi. Pangalawa, I think medyo umasa tayo sa China, nabibigyan tayo. Alam mo, ako hindi pala asa. That's why in Red Cross, and even in Subic Bay, if you remember, I took over Subic when the bases left, and I had a slogan there, self-help, self-reliance, cooperation. So, ang ginagawa natin, dapat, talagang sariling sikap ang gagawin natin. And ang nangyari, nahuli tayo sa pagbili ng mga bakuna. At talagang mahuhuli tayo. Walang magaling dyan. Alam niyo kung bakit? Siyempre, yung mga Amerikano, unahin nila yung sarili nila. Yung British, gumagawa sila, meron silang sarili. Siyempre, yung Europeans, they're first world countries, they have the capacity to pay cash right away, dadaling kagad, unahin nila yan. So there will be a lag with the countries that cannot afford to pay right away. Kaya nga merong WHO, yung COVAX. Yung COVAX, nagpo-contribution lahat ng bansa doon para hindi naman madidihado masyado yung mga bansa katulad ng Africa, even the Philippines, na hindi makakakuha ng vaccine. Pero ganun pa man, dapat agresibo tayo na kami nga, tumulong pa kami bumili ng Moderna, malasakit yung isang negosyante, nakisama kami, naglabas kami ng pera pero hindi naman dumating kagad. So marami pang nakabitin na hindi pa nababakunahan. So ngayon, dumarating na ngayon ang mga bakuna, Pfizer, marami na, at saka ako, AstraZeneca ako, inintay ko muna mabakunahan lahat ng tiga Red Cross bago ako nagpabakuna, yung mga leader namin. And therefore, ang nangyari ngayon, kumahabol tayo. Pero una, there is also a problem na yung iba ayaw magpabakuna. Even in London, even in America, maraming taong ayaw magpabakuna, nag-i-insist sa mga gamot. Fine, you can take ivermectin as far as I'm concerned. Pero dapat magpabakuna ka because you have the duty to protect others. Pero hindi yun ang malaking excuse also. Iba natatakot, iba natatakot lumabas. Kaya ang Red Cross tumulong dyan. Ang ginawa ng Red Cross, we have, I believe, 15 buses. 15 ba? We have 16 now, 16. And I'll show you a picture. We got 16 buses. Kumukuha kami ng bakuna sa gobyerno. Dinadala namin yan sa probinsya. Ayan, makikita nyo, nasa Cavite, 3, 2 sa Laguna, 2 sa Batangas, 1 sa Quezon, 1 sa Isabela, 1 sa Cagayan, dito sa Camanaba, may 1, 3 sa Cebu, sa Ceres, sa Capiz at saka Negros Occidental. Doon kami nakakahiram ng buses, nilalagyan namin ng volunteer doctor para magbakuna at nakikita nyo, kung hindi lalapit si Mohammed sa bundok, yung bundok na lalapit sa kay Mohammed. Baliktad actually. Malapit yung magbabakuna sa tao para makalapit. But still, that isn't enough. Because una-una, hindi naman talaga ganun karami ang buses at Red Cross, yan ang gumagawa. And I'm sure we also have several vaccination centers. I think we have almost 30 vaccination centers. Okay. Sir, bago po kami tanong pa sa inyo, we would like to introduce Mr. Romeo Mendoza para po idulog yung problema ng kanyang pamilya dyan sa Pilipinas. Go ahead, Mr. Romeo Mendoza. Magandang hapon po, Mr. Senator Gordon. Wala ko si Romeo and Juliet ko eh.
Uh, go ahead, Romeo. Maraming pong salamat at napanayam namin po kayo. Meron po Okay, sana my pleasure. akong idudulog na problema bilang isang chairman po ng Red Cross, baka po makahingi kami ng tulong. May pamangkin po kasi ako pero COVID patient po siya, at the same time buntis po siya, na manganganak na siya. Nagkaroon po siya ng COVID, yung kanyang doktora, hindi niya inoperahan dahil may COVID. Ni-refer po siya sa public hospital. Nung kasalukuyan po ay punong-puno po yung mga ospital. Mhm. So hindi na po siya natanggap. Ni-refer po siya sa isang private hospital dyan po sa Pampanga kasi nanganganib na po yung buhay ng magina. Naipasok po siya sa hospital at nakaraos naman po, at ngayon negative at nailabas na yung bata. At siya po ay naka-hospital arrest pa rin po hanggang ngayon, mag-iisang buwan na. Umabot po ng almost 650,000 yung bill niya. Dahil mahirap din po ang buhay nila, nilapit po nila sa akin bilang isang OFW rito na humingi ng tulong. Hindi ko na rin po naman kayang ibigay yung pangangailangan nila dahil isa po akong caregiver din dito. Ngayon, Okay, medyo pasensya po at nagkaroon tayo ng konting technical problem. Pero gusto ko lang magpasalamat na nakasama natin ngayon si Senator Richard Gordon. Kasi at least nalaman natin ano ba talaga ang nangyayari, anong ginagawa ng gobyerno, of course, at ng ibang mga bodies like Philippine Red Cross. At nakita naman nyo yung mga sinabi niya. Nakakatuwa rin na si Ton David, yung kasama natin dito sa UK, ay meron namang itinayo na isang organisasyon para ma-encourage ang mga stakeholders, yung mga involved sa COVID, upang maging mas coordinated yung efforts nila. Alam ko kasi simula pa lang nung group nila, pero sana magtagumpay din sila. So, iniintay ko po yung na magbalik si Mang Romeo kasi maganda po yung kinukwento niya tungkol doon sa kanyang pamangkin na house arrest, at titingnan po natin na sasabihin ni Senator Gordon. Pero habang naghihintay po tayo, tingnan muna natin yung mga comments ng ating mga masugid na taga-subaybay sa iba't ibang panig ng mundo. Okay, so actually may binanggit po si Cesar Velasco. Cesar Velasco, sabi niya nakalulungkot na sa nakaraang 2 buwan ay ilang relatives pa nila sa Pilipinas ang naapektuhan ng COVID o na infection ng COVID. So sana nakasurvive sila. And then, nandyan din po si Carmen Hickey, ang regular natin. Nag-share naman siya na sinabi niya na meron siyang kilala na
at least tinulungan ng gobyerno na dahil nagkaroon sila ng problema sa COVID. So, yung mga narinig po natin, actually, may mga praises din naman po si Senator Gordon tungkol sa mga ginawa ng government. Di ba kasi daan libo yung inirepatriate ng Philippine government, ng DFA sa Pilipinas, lalo na doon sa mga bansa na talagang tinira ng COVID. Tapos pagdating nila sa Pilipinas, binigyan naman sila ng ayuda at meron pa silang mga retraining kasi siyempre nawalan ng trabaho. Sabi nga ni Senator Gordon na hindi naman natin pwedeng basta pabalikin yung mga yan kung tapos na yung kontrata. Pero meron silang mga retraining, ganyan. Maski po dito sa UK, ang Philippine Embassy, katulong po natin yan sa pagbibigay ng ayuda sa mga Pinoy dito. Sa buong bansa, no? Sa buong Europe actually, alam natin na nagbigay sila. Okay, maliit lang yung napabigay kasi kulang siguro ng budget ang Philippine government. Pero, 10,000 pesos, makatulong na rin yun maski pa paano. At least nakasurvive ang Pilipinas. Ang mga Pinoy dito sa UK at sa Europa. Okay, sige po. Balik na po muna tayo at okay na ang technicals. Chad? Red Cross tumulong dyan. Ang ginawa ng Red Cross, we have, I believe, 15 buses. 15 ba? We have 16 now, 16. And I'll show you a picture. We got 16 buses. Kumukuha kami ng bakuna sa gobyerno. Dinadala namin yan sa probinsya. Ayan, makikita nyo, nasa Cavite, 3, 2 sa Laguna, 2 sa Batangas, 1 sa Quezon, 1 sa Isabela, 1 sa Cagayan, dito sa Camanaba, may 1, 3 sa Cebu, sa Ceres, sa Capiz at saka Negros Occidental. Doon kami nakakahiram ng buses, nilalagyan namin ng volunteer doctor para magbakuna at nakikita nyo, kung hindi lalapit si Mohammed sa bundok, yung bundok na lalapit sa kay Mohammed. Baliktad actually. Malapit yung magbabakuna sa tao para makalapit. But still, that isn't enough. Because unang-una, hindi naman talaga ganun karami ang buses at Red Cross, yan ang gumagawa. And I'm sure we also have several vaccination centers. I think we have almost 30 vaccination centers. Okay. Sir, bago po kami tanong pa sa inyo, we would like to introduce Mr. Romeo Mendoza para po idulog yung problema ng kanyang pamilya dyan sa Pilipinas. Go ahead, Mr. Romeo Mendoza. Magandang hapon po, Mr. Senator Gordon. Wala ko si Romeo and Juliet ko eh. Go ahead, Romeo. Maraming pong salamat at napanayam namin po kayo. Meron po sana akong idudulog na problema bilang isang chairman po ng Red Cross, baka po makahingi kami ng tulong. May pamangkin po kasi ako pero COVID patient po siya, at the same time buntis po siya na manganganak na siya. Nagkaroon po siya ng COVID, yung kanyang doktora, hindi niya inoperahan dahil may COVID. Ni-refer po siya sa public hospital. Nang kasalukuyan po ay punong-puno po yung mga ospital. So hindi na po siya natanggap. Ni-refer po siya sa isang private hospital dyan po sa Pampanga kasi nanganganib na po yung buhay ng magina. Naipasok po siya sa hospital at nakaraos naman po at ngayon negative at nailabas na yung bata. At siya po ay naka-hospital arrest pa rin po hanggang ngayon, mag-iisang buwan na. Umabot po ng almost 650,000 yung bill niya. Dahil mahirap din po ang buhay nila, nilapit po nila sa akin bilang isang OFW rito na humingi ng tulong. Hindi ko na rin po naman kayang ibigay yung pangangailangan nila dahil isa po akong caregiver din dito. Ngayon, nagpumunta po sila sa mga government agency like DSWD, Governor Office, Philippine Charity, at saka sa mga iba pong official ng government na hindi rin po naman sila nakatugon doon sa problema. Kaya hanggang ngayon po, nasa hospital arrest pa rin po siya hanggang ngayon. May naiwan na po silang balance na almost 500 dahil nakalikom po sila ng tulong sa mga kamag-anak namin ng 100,000. Nailabas po yung bata.
Yung nanay po ang naiiwan ngayon do sa ospital hanggang ngayon, mag-iisang buwan na po siya. Lumalaki pa rin po yung bill hanggang ngayon dahil humingi po sila ng 75% nung kabuuan po ng hindi na babayaran bago po mailabas siya. Kaya po isa po sa mga problemang inahanapan namin sa solusyon sa kasalukuyan, Mr. Senador, kung ano po ang pwede nyo maitulong bilang isang chairman po ng Red Cross na napakalaking bagay po na makapanayam namin kayo ngayong araw. Well, if you text me the name and the name of the hospital, we may be able to help. Unang-una, dapat sagot ng PhilHealth yan. Pero pag sagot ka ng PhilHealth, sana kung nasa government hospital siya, nakalapit sa amin yan, baka naipasok namin yan sa Lingad. Lingad number 1, no? Nakarating na po siya doon, Mr. Senator, hindi na po tinanggap dahil po puno na. At saka yung PhilHealth po, nakatulong po sila ng 18,000. Romy, I think that, okay, tapos na yan nandiyan na yan napunta sa private. Sa private talaga sisingilin ka dyan, no? Pero may coverage pa rin ang PhilHealth dyan. Nakalapit na ba sila sa PhilHealth? Naka-discount po sila ng 18,000. Hindi pwede yun. Hindi pwedeng ganun lang ang babayad ng PhilHealth. Yung po yung binigay. Si Dr. Juan, Nalukta, Dr. Obial, ang alam ko, ang coverage ng PhilHealth umaabot ng 750, di ba, Dr. Obial? For COVID. COVID. So kung 750,000 ang bill, dapat babayaran ng PhilHealth yung hospital ng bill, no? Na gano'n. So we will check and we will check for you. Bigay mo sa akin ang pangalan and I'll make sure that we help matulungan yung mamamayan na yan. Okay? Naka-base po sa Pampanga, Mr. Senator. Saan po sila lalapit sa Pampanga? Well, ibibigay ko sa iyo yung number ko mamaya and you can call us and we'll see what we can do para mabilis na, no? Pero pwede ko rin siyang papuntahan ng tao ko sa Pampanga chapter, no? At malaman ko ang punot dulo because nakakapagtaka yan dapat unang-una walang hospital arrest. Bawal yan. That is the privation of liberty without due process of law. Especially in this case, it is a humanitarian problem. Bawal yan. Magkakasuhan ng hospital dyan. Salamat Pwede po. niya gawin, magkaroon siya ng promissory note, nababayaran niya yan. And at the same time, pakilagay niyo lang yung number niya sa chat box. Meron ba kayong chat box? Yes, Meron sir. po. Yes, we have. Yes, we have. Yung pangalan ng pasyente, yung number niya, cellphone niya, at saka yung pangalan ng ospital at patatawagan ko. Ngayon din, patatawagan ko na ngayon. Okay. Mr. Mendoza, pakisulat niyo na po sa chat box natin habang nandyan po yung staff ni Senator Gordon. Pero sir, Senator, Crystal has been scratching her head kasi parang pakinggan itong storya na ito is such a bizarre story because Yes, that it is is. the story that will not happen in the UK. Go ahead, Crystal. Yes, we were just talking about earlier, Sir Gordon, that in the UK you have the National Health Service, so you don't have that problem because it's paid for. You don't have to pay for a treatment. And even if you go to a private hospital in the UK, you have your insurance covering your expenses, your bills. But even if you don't pay or if you have problem paying the bills, then you make a promise that you will pay it, as you said for earlier, that if you can pay in installment, then perhaps the hospital will accept that. So I just find it bizarre in the situation of Romeo, that there's a hospital arrest because I've never heard of that in the UK. And as you said earlier, Senator Gordon, that is actually doesn't happen in the Philippines either. So it must be a first for you as well. Crystal, it happens. It happens. Oh, Para I kasi see. mga lobe. Takutan Duruan ang tawag natin dyan. Intimidation is a game of intimidation. If the person doesn't know her rights, as it is obvious in this case, kakayanin siya. Tatakutin siya. Hindi kita papalabasin hanggang magbayad ka. So, pipigain nila yan. And certainly, may mga board of directors sa mga hospital na private, pipilitin nila yan. Pero pag nalaman ng gobyerno yan, dapat pupunta kagad ang DOH yan, yung Bureau of Private Hospitals, at dapat sitahin nila yan. At para sa ganon,
matulungan. Pero kung 650,000 pesos ang bill niya sa COVID, ang pinakamalaking babayaran ng PhilHealth ay 750,000. Oo. Ayan. Okay? Now, if you send it to me now, pinadala niyo na ba? Patatawagan ko na kaagad ngayon sa Red Cross, yung hospital na yan, and we will find out what the situation is, and we will also call PhilHealth. Kami nga, ang utang sa amin ng PhilHealth ay 600 million pesos Ha? O ngayon, bumaba na, 541 million pesos ang utang doon sa testing, hindi nababayaran. Hindi na lang ako kumikibo dahil ako pang sinisisi ng gobyerno, bakit, nung presidente natin na bakit naniningil ako, saan kami kukuha ng pera? We do not get a budget from the government. And if they do give us a budget, ngayon kinukuha pa kami. May papagawa sila, sabihin magbigay kayo ng bigas, pag nagbigay kami ng bigas, kukuha pa kami. Hindi naman namin trabaho yan Trabaho ninyo yan. At halimbawa, importante na malaman ng gobyerno yung ganyan dahil hindi naman ngayon lang nangyayari yan dahil may gulo kami ni Presidente dahil iniimbisiga ko yung corruption sa Department of Health doon sa Parmali. Na talagang grabe talaga yung mga nilustay nilang pera doon, umaabot at the very least 42 billion, pero ngayon 68 billion na ang bilang namin. Billion pesos. So, they played favorites. Talagang, I think, pinlano nila yan. Lalabas na yung report natin, partial. At sigurado, gigirahin kami ng gusto niya mga yan. But the point is, nobody can keep a patient in a hospital. That's disallowed. The Constitution protects you. And even in the UK, of course, mayaman kayo, mayaman ang bansa ninyo. But even in a country like us, we're struggling, bawal yan. Hindi papayagan ng bayan niya, ng gobyerno yan. And as soon as you give me the name, I will call up. Romy, pinadala mo na ba? Sinesend ko na po ngayon sa Pilipinas para makuha ko po yung complete detalye, Mr. Senator. Alright. Okay, padala mo lang at yes. I can actually have that information. Chad, you can put Mr. Romeo Mendoza backstage para ma-type niya dito. Sir, bago magtanong si Gene, we just also want to know, yung mga OFW po natin, interesadong malaman, kailan po ba yung partial result, at least ng investigation ng Senate Blue Ribbon Committee on the Parmali firm? Ano nyo, dapat itong Tuesday, but we want to make sure na baka pag nabagsaw yung partial results, sabihin tumigil na kayo, no? And hindi naman kami titigil We're not gonna stop because we're barely scratched the surface. Marami pa kami hanapin. There's also the money laundering aspect, no? Na nilalabas yung pera ng tao at pumupunta kung saan lugar at lining up the pockets. Can you imagine? I'm sure you follow it. Yes. Wala pang ilang buwan nagkaroon na ng mga Lamborghini, sports car yung mga tao. Yung presidente ng korporasyon may Lamborghini na regalo ng kanyang kapatid na Indian, Filipino na si Mojit Dagani, no? Lahat sila may ang gaganda ng kotse. Ako matagal na ako sa bayan nito. Ako naging abogado ng Accra. Ako may sariling negosyo. Hindi ako bibili ng sports car ko. Ang kotse ko, Mustang na ni-rebuild ko 1965, no? Naalagaan ko lang yan. Pero ito, namimili ng Ferrari, namimili ng Porsche, namimili ng mga yung malalaking kotse na magara, yung hindi, Lamborghini sinabi ko na, yung station wagon ninyo dyan sa yung Range Rover. Meron kayo dyan. Yung Toyota Lexus. Alphard, mga ganyan. Yan ang binibili nila, no? At Land Rover, Cadillac Escalade. Talagang nakakainis talaga. Kaya konting pasensya, huwag kayo nagmamadali because huli naman huli na Ang hinahabol na lang natin yung pananagutan ng mga tao. At tatako lang alam ko, ayoko na magsalita dito dahil bakit pinagtatanggol ang ating Pangulo samantalang dapat ay pagtanggol niya yung mga Pilipino na nahihirapan dito sa ating bayan dahil nadaya at sabi nga nung kanilang si Miss Mago na inamin na swindle nila ang gobyerno. Tapos tumakas, nagpunta sa Kongreso, hindi naman namin siya hindi naman namin siya kinukupkup, hindi naman namin siya kinukuha, tumakas siya. So I'd rather not talk about it here right now, but masasabi ko sa inyo, Lamborghini, 25 million pesos, tapos itong tao ito, may bill, dapat bayaran ng PhilHealth yan, o kaya laglagay ng
na tinatawag natin yung malasakit center na ginawa namin dyan, dapat hindi na iikot ang tao, dapat magbabayad ang gobyerno in part. At saka dapat, ito naman, didiretsuhin ko rin yung mga kababayan natin, nag-iipon tayo palagi para kung merong rainy day, meron tayong panlaban. Hindi ba, Gene? Di ba? Dapat may panlaban tayo, hindi yung aasa ka na lang sa gobyerno. Because the government is a very, very niggard partner. Laggard ang gobyerno sa bureaucracy. So dapat you help yourself, you protect yourself. Just like you protect yourself from COVID by wearing a mask, by washing your hands, distancing. And you can work if you like. If you have double masking and you avoid eating together and you protect yourself and you conduct testing regularly para makakaabot ang iyong gastos. And that is why testing, treatment, vaccination, these are important facets in the way to control this disease. Actually, Senator, nakakalula naman yung mga figures na binigay ninyo, no? Pero ang mga overseas Pinoys naman, OFWs, handa naman sila talagang tumulong kung makakatulong, no? Kaya lang, yung sa PhilHealth, nabalita rin na mukhang marami rin yatang kinupit na pera dyan. Paano ba natin ma-reassure ang mga OFWs at hikayatin sila na magpatuloy na mag-contribute? Una, I caution our country, no? Kasi you are in a foreign country, there is rule of law, malinaw ang batas, may transparency, may accountability, may predictability ng gobyerno. Dito sa atin, katulad nga yan, wala nangyayari sa atin yan, ikukulong yung tao sa ospital, hindi papalabasin. Excuse me, sir, you cannot do that. Ganun rin dito sa PhilHealth. Ang problema naman ng PhilHealth, meron rin mga ospital, hindi lahat ng tiga PhilHealth masamang tao, ha. Meron lang ilang mafia dyan. Inimbestiga ko na yan eh. Siyempre may mga protector rin dyan ng mga politiko, no, na masasabi ko na nung naumpisa niyan, it started on the wrong direction. Ito yung nakakasakit ng damdamin namin ng OFW. Because lahat na nakakausap namin dito, they have a sad story about this pandemic. And like my friend, was very personal to me. He died on October 1st because of COVID. Yeah, he was for 2 months looking for a vaccine. He didn't get any. Yeah, nagka-COVID ang asawa niya, ang anak niyang napakabata pa, siya. Unfortunately, siya kasi may COVID siya. Napunta sa private hospital dahil doon lang siya may bed. Pagdating niya doon for 9 days, he was being treated. Nag-drop ang oxygen levels niya. He needs to be intubated. He had to wait 1 hour for anesthesis because short-staffed sila. And unfortunately, he died. He was only 43. At ang masakit pa dyan, nung makuha na yung bill nila for 9 days of treatment, is 1.3 million pesos. At for a middle-income family, that's all of their savings. So ang nangyayari dito, sa maraming mga tao, hindi lang siya, sa maraming mga tao, when you get severe COVID, when you get to the hospital, prepare to lose everything you have. Yeah? At kami dito sa Cure COVID, that's our goal. Our goal is to make sure that these people find justice. Ang napapakasit po sa sinabi nyo tungkol sa Pharmaly, tungkol sa 68 billion corruption, it's just not corruption. It is genocide because thousands of people are dying because they can't get the treatment that they deserve kesa sa pambili ng bakuna, pambili ng gamot, pampatagdag ng staff, pambigay ng kanilang SRA, at iba pa. A lot of people are dying. So, yun lang po ang aming masasabi. At sana po ay marinig nyo. Of course I hear. I'm in the Red Cross. I have that every day. Every day. I have a classmate in law school. Very healthy. He's been in the hospital for 1 month. Ini-intubate siya ngayon. And we're all praying for him. I just had a friend that I told you. Last month, he died. I'll mention his name. Secretary de la Costa, dating Philcoa. And I sent them blood. Sila mag-asawa. Namatay yung anak nila. Namatay siya. Tapos, just yesterday, 2 days ago, 60th anniversary ng wedding nila, namatay siya. We cannot help that. But, ang problema natin ito we don't have to accept what is happening. Now, when you say, wala siyang vaccine, may mga vaccine ina-announce. And, dapat, tulungan mo ang sarili mo. Halimbawa, kung talagang
inaakala nyo may comorbidity kayo, kami sa Red Cross, napasok namin yan talaga kaagad na bigyan sila ng vaccination. Sa hospital, sa mga keso, sa mga local government, I'm sure if you call up the mayor and say, maawa kayo, write them a formal letter, or write me a letter and I will refer them, maliit lang ang magagawa ko doon, may tutulak ko yun. Pero we don't have to be helpless. Yun ang sinasabi ko. Talagang dapat na bakunahan lahat, pero kung hindi na bakuna, ang talagang masama dyan kulang talaga ang bakuna. Kaya pagka may bakuna, huwag na kayo maghintay. Huwag na kayo maghintay ng dati. Pipila nga kayo, kung minsan mainit, dapat naandun kayo, pero ganun talaga tama ka, yung perang ginamit dyan, ilan ang dapat na sweldoan na mga doktor, mga nurse. Yung mga doktor dito, hindi na pumapasok mga consultants, yung mga residents na lang ang tumitingin by remote control lahat And so it's important for us to know that we must double our guard na dapat tayo, halimbawa sabihin nyo may bill na gano'n, babayaran dapat ng PhilHealth yan. May universal healthcare na tayo Hindi ko kayo pinapaasa, pero dapat pagpasok dyan talaga, kung ayaw nyo magkagastos, government hospital. Pero kung puno lahat at talaga siksikan, talagang it becomes poverty is an absence of choice. Wala ka ng choice. So talagang aabot at abot ka sa hirap talaga. At kaya meron kaming 1158 sa Red Cross. We try our best. Hanggang madaling araw, naghahanap kami ng hospital doon sa mga... I lost a cousin. Just si Dr. Ubial. She was in Zambales. Nalagay siya. Naghihintay siya doon sa ward. Doon sa emergency. Hindi pa siya na sa saliva test. So pinasaliva test namin sa Subic. Tapos dinala namin siya by ambulance. Sa Tala, leprosarium lang dati. Dito sa Caloocan siya napasok. And she was already well, but she's already a senior citizen. Magaling na siya, tapos bigla na lang nag-turn for the worst, namatay rin. Marami tayong ganyan. And COVID is a very treacherous disease, and that is why you must know what to do when you get hit by COVID. And I can only offer our help, our commiseration, or whatever it's worth. Nakita naman niyo yung problema ni Romy. I'm waiting for it, and I'll call right away, and I'll get back to you as soon as we get the information. That's the way Nandiyan I na po, Mr. Senator, naipadala ko na po kay Ma'am Rose. Okay, nandito na sa chat. Sir, Senator Gordon, nandiyan na po sa chat. Pati po yung mga information, I will send it sa inbox po ng staff po ninyo. So, maraming salamat po sa pagpapakinig ninyo sa problema ni Romy and for your promise to act on it. Isang maikling comment lang kay Senator Gordon. Ang sa akin po ay isang pasasalamat sa mga ginagawa ninyong, lalo na itong pagbubulgar ng mga corruption sa Pilipinas. Ang sa akin po sana ay ipagpatuloy ninyo ito, hindi lamang pagbubulgar, kundi pagtigil. At kung sana ay pagbawi sa mga ninakaw ng mga corrupt na taong yan sa gobyerno o saan man, para maibalik naman ng konti ang dignidad natin bilang mga Pinoy. Kasama po yan sa gagawin natin. At kailangan talaga mabawi yan. Hindi nyo natatanong yung Blue Ribbon, nakapagpakulong na po yan, na matataas na immigration director. Yung dalawa sila. Nakakulong ho yung ngayon. Nagaganda pa ng mga relo niyan. No? Meron pa mga pulis tayong hinahabol na involved sa droga. Si Captain Faeldon, napakulong natin yan. Hindi sumusunod. At ngayon, nilipat pa siya sa Muntinlupa. Dati sa Muntinlupa, yung GCTA, yung pinapalaya yung mga hindi pa dapat tumaya. Nahuli natin yan, tumigil yan. Ngayon, hanggang ngayon, wala pa siyang kaso. Pero balita ko, yung Sandigan Bayan, kinasuhan na siya. I think there was a warrant for his arrest issued. So, democracy is a very slow process. It will be faster if people like John David, Romeo, Gene, Crystal, Rose, all of you, and the rest of the make yourselves be counted. You have to speak up, and you have to send petitions and publish it. And the government has no recourse but to act. Kasi kung hindi nyo susunod, but do so in an informed manner para you don't lose your effectiveness. Tama talaga dapat yung gagawin nyo. Kaya maingat kami. Hindi naman kami naglulubid ng buhangin Kaya makita nyo yung investigasyon natin. Lahat sila nagsisinungaling. Ultimo yung kaibigan ng Pangulo na si Michael Tana, napakalakas. Imagine, pwede bang maging Filipino economic advisor sa UK?
Hindi pwede yun. Mm. Pero ito, economic advisor, ngayon, nagkaroon ng pandemic, siya lahat. Una, sabi niya, wala na akong pakialam dyan dahil pinakilala ko lang yung family kay Pangulo. Eh pagkatapos lumabas, nagsisinungaling siya, ayaw niya mag-attend. Nung napalabas namin siya, sabi niya, sabi nung kanyang mga kasama doon, umuutang husa kami sa kanya at yung kanyang interpreter, nakasama doon sa litrato sa family sa Davao, na andun. So, nagsisinungaling talaga. Hindi ko maintindihan bakit pinagtatanggol ng Pangulo yung mga ganyan tao. At gano'n rin itong Silao. Naku, napakasinungaling talaga at very arrogant. Yan, mahuhuli yan. Papakulong natin lahat sa mga yan dahil at the very least, you're a lawyer, Crystal. You know, you go to jail because of your fault or negligence. Here, it's gross negligence amounting to bad faith and therefore, dapat mahuhuli natin talaga yan and mahuhuli natin yan. And makita mo, sa bandang huli, ang presidente ang nag-appoint yan. Kaya niya siguro pinagtatanggol ang gusto. Tapos sa bandang huli, in-appoint niya pa sa ombudsman. Yun na andun sa family, yung mga tao na nagpabaya sa family. Deputy ombudsman ngayon niya. So, makatwid, covered na yung basis nila. Pagka nagkaroon ng kaso, umalis. At pag ang hudyat yan, si Lau, umalis ka agad after matapos ng makuha na yung malalaking pera na binigay niya sa family. At makita ninyo ngayon, umalis siya, nag-apply siya, hindi siya natanggap. Ang nilagay, si Leong na kanyang number 2 doon sa PSDBM. Marami pang lalabas yan. Kaya lang, namadali kami kung ano lang binabato sa akin. Binabato si Frank Dillon, binabato kami lahat. Nakakalungkot because dapat hayaan matapos ang investigasyon. The doctors are awake, the lawyers are awake, the students, Ateneo, Lasal, UP, all the schools, they're now up in arms, and it would be nice to hear the federations of the OFWs there to let them know, especially you folks in London, in UK, in Europe, you're in a better world than all the others. Hindi kayo dapat matakot, and you should be able to speak out against corruption anywhere in this country by anyone. Thank you, sir. On that note, marami pong salamat sa pagkakataong ito, Senator Dick Gordon. Salamat po. Maraming salamat po, Mr. Senator. Romeo, we'll get back to you. So, Opo, nabigay ko na po yung detalye. Maraming salamat po. Namin. Tinatawagan na po ngayon. Para sa Juan You Connect, ako si Gene Alcantara. I'm Crystal Dias for One You Connect. Okay, so nagbabalik po tayong muli sa Juan You Connect. Naku, napakainit at nagbabaga yung panayam natin kay Senator Richard Gordon, yung kanyang mga payo, yung mga advice niya, at yung mga isiniwalat niya. So, ayan po, kaya lang medyo naubusan na tayo ng oras. So, kung gusto ko pong bumati lang sa ating mga taga-subaybay muli, no? Na nanggaling pa sa Pilipinas, Germany, Belgium, Italy, at merong taga-Canada na actually gusto ko lang banggitin natin kasi meron din siyang issue. Ang pangalan niya si Perla Ignacio Zabala. Kung mailagay ni Chad yung sinabi niya, sabi niya, "Hi, I'm watching from Vancouver.
Bakit ganun dyan sa Pilipinas? Ayan, ayan. So, ba't ganun dyan sa Pilipinas? Sobra ang bayaran. Kakalabas lang ng kuya ko due to COVID. Grabe ang binayaran namin. Umabot na mahigit 1 milyon ang binayaran sa ospital. Sana isipin nila ng mga nakaupo, ang health is wealth, not wealth in their pocket. Okay, so Perla, so sana narinig mo naman yung sinabi ni Senator Gordon na dapat itong mga ganito ay babayaran ng PhilHealth. So sana ipurso po nyo, ipararating po din natin to sa opisina ni Senator Gordon para sana ma-aksyonan. Or pwede po kayong kumontak diretsa dahil sabihin nyo, narinig nyo yung o napanood ninyo itong kanyang panayam. Okay, o sige po, so maraming salamat po uli. Hindi ko na iisa-isahin yung mga kasama natin ngayon, malibang kay Cristina Morica, na nasa Pilipinas and she's from Italy. Nandyan si Darmin from Brussels. Carmen Hickey, regular po natin yan. Si Nelly and Lito Fami. At marami pang iba. Maraming salamat po. Magkikita po tayo ulit. Okay? Sa susunod susunod po naming live stream. Okay, so Chad? Ako po si Kiara Gregorio. Nagbabalik po ang One You Connect. Nais ko pong magpasalamat sa mga sumubaybay sa mainit na talakayan na ito sa pandemya sa Pilipinas. Maraming salamat sa mga OFW na kasama natin ngayong hapon, sa mga nag-comment and of course sa ating pong senador na si Senator Richard Gordon. Maraming salamat din sa pamilya ko na nanonood sa Pilipinas, yung mami ko na sumusubaybay nito from the very beginning. And gusto ko lang pong i-remind ang ating viewers na sa November 6, meron pong docu-showing ng Kontra Corona sa SOAS. Gene? Okay, type nyo lang po sa eventbrite.com at lalabas po yung One You Connect Contra Corona documentary series sa 6th November. Hope to see you po there. Okay. Crystal? Yes, the tickets are limited, so please do book your tickets as soon as you can. So we'll be starting from 1:30. Please do arrive at 1:30. It will be at the Brunei Gallery Lecture Theatre, and that's the School of Oriental and African Studies, University of London in Russell Square. So I hope to see you all there. Narinig po natin ang mainit na panayam kay Senator Richard Gordon. So, Gene and Crystal, talaga naman yung mga binitawang salita ni Senator Gordon ay maanghang. Kaya sa susunod na pagbabalik ng One You Connect, ay sisikapin din po natin na makuha naman natin yung panig po ng Department of Health, pati po yung mga na-mention ni Senator Gordon sa kanyang pahayag kanina, no? Gene and Crystal? Actually, yung mga sinabi naman ni Senator Gordon, talagang medyo nag-hold back siya. At hindi talaga siya nagpangalan sa maraming tao. Kasi alam naman natin na totoo yung mga sinabi. Kaya lang, gusto kong bigyan din natin ng pagkakataon ng administration kung gusto nilang magbigay ng sagot sa susunod nating programa. Yes, of course. Bukas po ang programa ng One You Connect para po magkaroon din sila ng ugnayan, direktang ugnayan sa mga OFW, sa mga kababayan natin na nandito po sa Europa. No? Crystal? Yes, so it's interesting what Senator Gordon said today.
But we welcome any comments from the Philippine government and the other departments that he mentioned. So if you'd like po, contact po kayo dito sa One You Connect. Ito po ang Kwentong Pinoy, Kwentong Migrante, Kwentong One You Connect. Ako po si Rose Eclarinal. At ako po, si Gene Alcantara. And I'm Crystal Diaz. Hanggang sa muli sa One You You Connect. Connect. Saan ka man dalhin ang kapalaran, iisang bayan lang sa puso mo'y laman. Pinagmulan at babalikan, konting tiis na lang at hanggang